we will be installing this mudguard para sa ating Kia Sonet. So join me while we install this, and let's figure out how to install this so that you'll know as well kung paano i-install ito. Let's go. So we already cleaned this one initially, so tinanggal natin yung pinakamatandang dumi, so there's just a little bit left there. Okay, so looks like we will not be able to let's see if we will be able to use the screw. Looks like we cannot use this big parang hindi natin magagamit itong malaking screw, so we're gonna try a different screwdriver. Ito na, tinatanggal na natin siya para ready na siya. Ito mahirap to, need nyo ng yung pinaka ko hindi kaya, so need nyo ng hindi ko alam anong need nyo, but merong mga screwdriver na para sa mga ganito. So what you gotta do is use this type of screwdriver. Ito na sa akin ang shikwat method. This last one here, I think you don't need to pry this. Hindi na kailangan i-pry ito. You just need to put some screw down here. Oh my god. Oh, wala palang screw yan. Damn. So if walang screw, meaning gagawin tayo ng paraan kung anong gagawin natin yan. Let's think about it. So I got it off. What I did is sa loob, before nakaganyan siya. So what I did is sinikot ko siya dito kasi naglalak siya pag naka-full ganyan eh. Tingnan nyo, malaki ang buka nito. So you need to pry it first like that para mag-close ang gap nito. Then next is kukuha kayo ng pliers, then ganyan, kaganyanin nyo, then just carefully remove it. Magko-close siya dito, then madali lang siyang tatanggalin. Our next step now is to install the mudguard. So let's go. So problem lang talaga is itong sa likod, but sa harap pwede naman siyang iliko yung gulong para magkaroon ng space ang ating screwdriver. And we're gonna place this one sa ilalim. Let's go. So you need to ganyan muna ang setup niya para di siya bumuka. Okay, ganyan muna ang setup niya, tapos ito pa. Ayan guys, natagalan ako sa rivet tsaka sa pangalawang screw. Ito yung ganun pala kahirap. So I'm pretty sure ganyan din kahirap sa kabila. So ito muna, dalawang tafor, yung screw, tapos
Tapos, yan na sa ilalim. Shoot. Isa na namang ribbit. Oh no. Tingnan natin kung sa ribbit ba dadaan ito. Okay. No. Ay, salamat. Salamat at hindi dadaan sa ribbit. Hindi dun sa may screw. So, 3 screw lang to. Kaya yan. Madali lang yan. Madali lang yan. Kaya yan. Nailiko ko na ang gulong. Ano lang, mga 35 angle lang. Para kasya yung malaking mataas na screw. Pwede mo naman gamitin itong maliit. Pwede itong malaki. So let's try. Kaya natin pitin na maliit. Oops, that's wrong. Okay, good. And then yung sa ilalim, kaya nating dukutin. Counterclockwise. Counterclockwise. Wala akong matata sa hirap. Okay, so yun, salpak natin yung una. Oops, di ko pa pala ito nagpunasan. Hindi, kapunasan muna natin. Hindi siya masyadong nagkakaroon ng mga big scratch or minor scratch. Okay, last. Yun, sturdy na siya. This is what we have so far. I forgot to clean this one up dun sa ilalim, but that's alright. Tends to get dirty naman. Tends to get dirty, so that's alright. Sure, dito naman tayo. This one is good. This one's not good. So kailangan natin palitan ng ito mga uman. Okay, last part. Yan. Last part. Oops. Kalimutan ko. Alright, so tapos na rin sa wakas, and here is the final product or final position. And yeah, sturdy siya with the 3 screws. This one at the back as well, sturdy na rin siya with the rivet at the bottom. And then tabi. Alright, looking good. This one too. So yung mahirap lang na part is yung sa
dito sa rivet dito sa ilalim. But if you know the technique, kasi hindi ako nanonood ng YouTube so hindi ko alam kung may magandang technique, but nahirapan talaga ako. But if you know the technique, I'm pretty sure na madali lang yan para sa inyo. Also, I'm thinking na maganda siguro to, no, kung pipunturahan natin to with red. So magkaroon siya ng red accent, kasama na rin ang calipers dito. Gagawin din nating red, papinturahan natin pag may budget na. So magandang red accent niya ito. And I think that's it for now. And then our next project would be to put step seals ba ang tawag dito. I have ordered it na naman. Madali lang naman yun, pandikit lang. And that's it for now. So just watch me for the next vlog. You see the rain visor, another abubot inside the car. I'll make a full video kung ano nang nalagay ko, and then yeah, we'll go from there. So right now, happy Tuesday mga kamananap, and God bless. Ride safe mga kapisonet. Bye bye.